kakainin yung pizza, daddy? Ito. May kapantampar ko eh. Eh, pwede pag Ali, binigyan mo. no. Gabi. O sige, bata ka na. Sino yan? Magkingobenta mo. Sino yun? Hi! Kasi yung isip ko, Magsina yung sunog ko na, yan. tapos pupunta pa tayo doon. Siya Tapos bukod ka. babalik. Kaya ng basta. Backward ba niya? Na? Backward siya eh. Tatang! Pap! Back burn. Oh, back burn. Ayan. Backward siya eh. Full back. Si Bebel! Ang kanta niya. Oh, Asan yung yung baba. Ayan. Ay, bakit mamaya pa naman siguro? mata. O tala pa naman siguro makudiap. Ng plastic na. Hapungas. Oh, mukuyi ay ko. Oh, meto ko ni. May dagulya. Eh, Ayun. may kasi dapat gagamusan. Gagamusan may kasi kaya may dagul. Wadang pa namin gagamusan, dagul na dagul, may dagul. Ay, sura. Dinia. Oh, adinia mama. Salamat eh. Come on. Yan o, diba? So sa bulk burn, meron din discount yung senior and Oh, student. Save ganito? 15% every Wednesday. Oh, ganito. Papa, bagin. Lemon salt. Padami pa ito, padami. Lemon salt ako pang pine. Refine. Ali refine rock dapat. Chicken gravy, macaroni and cheese, fish and chips butter, Alfredo pasta, seafoods, mashed potato, bacon bits, yan. Bouillon. No. Tara, kumata. Po, bibili tayo ng rock salt, pig salt, smoked pine sea salt. Tatang. Himalayan. Walang rock. Turmeric. No. Vanilla sugar. Yeast. Taco seasoning. Yan. Himalayan salt. Kukukuta. Rock na rock. Diba? Super rock. Bakit? Sabi, kukuha tayo ng rock salt. Diba? Dad. Rock salt. Number 257. Kuha tayo ng pangsulat. Ito. 257. Bek, yan ka. 257. Kung ating kailat ang red and gingerbread or something. Mapit. Dito kasi alalang kahit din. You want me. Maglalad ka ta, abang panay tayo ng pizza.
Pizzalicious. Wow, Pizzalicious! You like it? Pizzalicious? Uy! Ah, order na kayo. Binili tayo ng Buster Pizza. Para sa, birthday niya po. Sige na, bili na. Yan, tingnan mo dad. Ayan dad, oh. 2 medium mo, 99, 10, 99. Ah, Monday, Tuesday, Wednesday lang. Sabi. Triple meal. Ito, oh, 3 large. Ah, tatlong large, 4.99 niya mo. Ano mo? Kini ka lang mo. Naghihintay kami ng pizza. Nasa labas kami. Si Tatang nandoon, nakaupo. Yan. Diyan kami sa Buster Pizza. Yan. Bibili na lang kami ng ng pizza. Tapos magluluto kami ng pancit canton. Yan. Birthday ni Apo. Kakaibe ha. Ito kita to. Din. Medyo malamig na ng konti, ne? Malamig na, Ben? Hali pa? Nakatatala na. Yan, very good. Ay, galing. Sige. Yan. Oh, ay, katatalan makanta. Yan, makanya mo. Sige. Bisaya. Sige. Ay. Yan. Yan, diba? Yan. Sige. Sige, bala mag-practice ka dapat maglakbang-akbang. Ikaw kakaikin, dalan niya yan. Dahil sa akin. Kainin mo. Yan. Si Brel. Kaso, akan na. Tara, malamig. Malamig konti. No. Nung taan pa na ito tato. Brel. Yan, makapaanas. Hintayin natin yung order natin. Pizza. So yan, mga kapaknas, ang dilim. Dito tayo. Ang dumi ng mesa nila. Hindi, nag-isa na, hindi pa napunasan. Brel, kaya ka, Brel? Begin ka. Dito tayo. Magpupuwet tayo. Kaskok namin. Kasigido na yun. Kain na. Ayan. Ito si Brel. Yan ka. Si Brel. Hintay siya na pizza. Kamal ko kaya manapos pa. Yan. May nintay natin yung pizza natin. Magpukwento tayo. Lolo kita tang. Yan. Interview natin si Tata. Lolo kita tang. Sipin kami Brel. So, sa daddy?
So, SNI. nangitin na. O SIN. Hindi. SMNI pala yun. Simula nung dumating ka dito. SIN. Nakakainis naman to. Simula nung dumating ka dito, dati, anong... SIN muna kukunin mo pagdating mo dito. Niloloko niya ako kasi yung vlog namin na yung ano, kung ano yung kailangan mong gawin pagdating mo dito. Yun yung ano niya sa akin. O sige. Since yun yung gusto ni Daddy, yun na lang yung topic natin. Kulang itong order time din. Kulang itong order time. Ah, tinawag na ba tayo? Oo. Yan na pala. Hindi na tayo napagkwento sa SIN natin. Dad, dito ka, Dad. Yan. So, yun yung unang-unang kukunin mo dito pagdating mo, yung SIN number mo. Pero ngayon, yung mga nag-agency pala, yan na. Nakat na naman tayo doon. Lagi na lang tayo nakakat. Pero yung ngayon daw, yung mga nag-agency, parang sinasama na nila yung SIN number nila. Akala ko nitay pa yung wings. Hindi. Tara na. Babay na. Let's go! Sa go! Kita yung Jepoy eh. Kita yung Jepoy eh. Yan na. Si Tata. Banga! O sige. Ati sakyan. Tara. Sasakay na tayo. No. Op, alam ko yung gusto mo. Huwag ka dyan sa tubig. Bisa mo ba yung mag-park ko? Okay. Sakay na. So, yan. Pauwi na tayo. Uwi na tayo. So, iba na talaga yung ano ngayon. Iba na yung mga proseso sa pagpunta dito. Ne, Dad? Yes, basta yung SIN din yung... Hindi, yung SIN ngayon, Daddy, ina-apply na ng agency. Kasama na siya. Ayun, hindi nyo na kailangan i-apply yung SIN Oo. dahil kasama na daw sa agency. Oo, ngayon yung agency kinukuha na yung SIN. Kasama ng ina-apply. Pero ano kasi, nung kami, dati kasi, ganon. Like pagdating mo dito, yun yung unang-una mong kukunin na kailangan mo. Yung SIN, syempre para mapagtrabaho ka, diba? And then after mong kumuha ng SIN, pag nabigyan ka na ng number, sa Service Canada mo yun kukunin, pupunta ka na ng bangko. So mag-a-apply ka sa bangko, mag-open ka ng account mo. Kasi laging requirements yan. Kaya yan yung mga unang-unang kinukuha mo pagdating mo dito para mapagtrabaho ka. Yung SIN mo, at the same time yung bank account mo. Kaya kailangan ka mag-open ng bank account kasi kailangan nila ng bank draft para sa auto deposit sa sahod mo. Tapos, pagkatapos nun, cellphone, syempre. So dito naman kasi madali lang naman kumuha ng cellphone, ng mga lines. Kasi kung wala kang wala kang pang cash out, pwede naman yung mga zero down, ganyan. Pero depende sa'yo, or kung meron ka namang dating cellphone at umaandar pa siya, pwede ka naman bumili na lang ng SIM card. Pero syempre, pa rin yung pwede kang mag-card, pero mas magastos yun kesa dun sa ka na lang, yung mga plan na card. Like sa akin nun, kasi bumili ako ng cellphone ko outright, tapos yung inano ko sa Fido, $39 lang siya kasi ayoko ng malaking binabayaran ko monthly. So yung binabayaran ko lang doon, yun yung yung line ko. Pero kung gusto mo naman ng ibang phone, 'di ba? Pwede rin naman. Nasa sayo naman yun eh. Mas mahal nga lang, syempre depende sa phone. Tapos
depende pa dun sa carrier mo. Like minsan may mga may mga Brel. No. O sige na, matutod pa. Itutunduya pa breme. Hayaan mo siya. Mabitin niya mo. Hindi, iyaano ko siya, kukunin ko siyang Mabitin niya, mami. Malapit na. Be. Kadwa na mo kanto ini. No. Oh, Be, sagli na mo. Malapit na. Karina nga matsubante ako mabitin. Ayun o, stoplight na hindi kaya rin na. Okay? Malapit na be. No. Ano o, mo yung kayo, lalabas sa tamo. Sabi ko ng tipa. Bakit sabi may lagyan ka gano'n? Leme. Biel. Na? Biel. Menanya? Menanya yung brel. Mo naman kasi akay pag nagkain na gananan man kaya. Mami, kasakit na mabitin niya, kalapit na. Aliwapin, burig sabihin, dyan pang kanya ko ng kanyanan. Oh, alam eh. Bel, Brel. kita kita. Ano o, malapit na. Sabi sinabi ng Mara kasi, Brel? Next stoplight niya kaya. Kaya pa nani kaya next na mo. Nabe. Brel. No. Mabitin ka na, tutut na. Kaya po rin ko, bakit na darasa rin yung tutut mo kaya mabitin? Bel, Bel, salita kang kaya niyo. Ay, natin yung kaya pa, no? Ano o? Strawberry? Next strawberry, binamit ang strawberry na. Bel, number mo. Yogurt o strawberry? Ha? Ha? Ay, Oh. huwag kanya. Apple juice, isa nga. Ha? May patulang ka rin, may kaya kita ko. Cheese? Saan cheese? Hindi ka pa pwedeng cheese at di ka pang bubulicious. May pwede cheese, pero may yung tinapin na big with cheese. Nita kaya ito. Banya ko tangala. Kapurya mo na matampengan. And Well. it won't hurt hanapin. Never. Pero that's the last Pero Ba, daddy, kingwane, makawa nila retang kaya tangalang cheese eh. Kaya alialuwala kaya reta eh. Aray. Dine in. Bakit quick dine in? Dapat take out. Well, Be, ayan yung kaya mo oh. ayun na, malapit na no, palapta na. Para maglaad tamo. Masiloy, mami, masiloy. May mata na. Oh, pero tipata na kanyan. Tipata na. May bitang kain na. Ooh, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Aponit. Ano ito cellphone ko? Ayan, Na? ayan. Bakit sabi yun? Talaga sa peke mo. Go. Happy birthday, happy birthday, Aponit. Happy birthday, Aponit. Ang kulit. Oh, okay. 1, 2. Oh, game. Oh, Happy birthday, Aponit. Ugly. Happy birthday, Aponit. Pagkatami. Happy birthday, Aponit. Happy birthday, Aponit. Happy birthday, Aponit. Ulitan mo, happy birthday to you, Monta. 1, ugly. Ulit me. Tinemeng ngafik, Mama. Na? Tinemeng ngafik. Hindi na kayong effect. O sige, o. Pagkatamo na. Happy birthday. Tinemeng ngafik. Na? Tinemeng ngafik. Uwapin din ng keke ka. Hindi na talaga punit sa ting effect.